Welcome to Donmar TV News Channel Pag-usapan natin itong si former Senator Laila Dilima na pumalag dito sa kanyang uh, nag-request siya na magpiyansa nag-request siya na mag-bail sa kanyang pangatlong uh, kaso e binasura ng Korte at sila ay pumalag, pati itong UN pumalag rin na nanawagan sa ating uh, Korte sa ating justice system na payagan itong si former senator Laila De Lima na magpiyansa. Eh sabi ni attorney Harry Roque sa video na ipapakita ko sa inyo mamaya na dapat respetuhin natin itong justice system natin, dapat respetuhin natin ang korte kung ano ang naging desisyon. Kung ang desisyon na hindi pinayagan ang iyong pagpiyansa, respetuhin natin the way we respect, no? Nirerespeto natin yung pangalawang kaso mo na inabsuelto ng korte. Lahat ng mga kumukontra sa iyo, nirerespeto yan. Yung kaalyado mo, lahat ng mga lawyer sa Pilipinas, nirerespeto ang ating justice system. Di ba? So, respetuhin din ninyo kapag ayaw ng korte ang request nyo na magpiansa kayo. 'di ba? May video akong ipapakita sa inyo kay Attorney Harry Roque. Inexplain niya, maganda ang kanyang explanation dito. Bakit dapat nating respetuhin ang batas? Dap bakit dapat nating respetuhin natin ang kung ano man ang desisyon ng hukuman, no? Sa piyansa dito ni uh, former Senator Laila de Lima na hindi nga ito inapprove o binasura ng korte. Okay? Papakita kong video na yan, pero bago ang lahat, help me na i-like at i-share itong video natin para maintindihan ng lahat ng mga taong bayan bakit ganito. Okay? So, help me like, share sa ating Facebook at YouTube para kakalat ito sa taong bayan. Ready? 1, 2, 3, go! Thank you. And also guys, isubscribe nyo na rin at follow na rin Don TV para lagi kayong updated sa mga balita na kagaya nito. Okay? Sabay-sabay tayong mag-follow and subscribe sa Facebook at YouTube. One, two, three, go. Thank you. Okay? So, ipapakita ko itong video na ito. Explain na ni Harry Roque ang lahat ng nangyari dito kay former Senator Laila de Lima. Okay? Let's play the video. Uh, ibang iso naman po tayo dahil nga po um, ang UN uh experts ay nagpahayag nagbigay ng kanilang pahayag hinggil nga po dito kay uh, dating uh, uh senator Laila Delima. Sabi dito uh, attorney, uh, gusto nila na payagan ng uh, gobyerno natin dito na makapagpiyansa uh, si Senator Delima. Ano'ng Alam mo, mo? Nung naabsulto si Laila Delima sa isang kaso. Respeto natin yung desisyon ng hukuman. Tama. Kasi ang ating hukuman sa Pilipinas, independiente sa ekotibo. Kaya napakita natin nung naabsulto siya sa isang kaso dahil bumaliktad itong si Ragos, na okay, we may disagree all we want, pero yan ang desisyon ng hukuman. Kahit kasi anong opinion ninyo, baliwala opinion ninyo pagdating sa kaso. Isa lang ang importanteng opinion sa pagdating sa kaso, ang opinion ng hukuman na nagdidesisyon. Correct. So kahit ano pang sabihin nila na arbitrary detention, paano maging arbitrary detention yan? E merong kaso na nakabimbin sa hukuman. Hmm. Ang arbitrary detention, kapag walang legal na basihan, ang pagdedetena. Pero kapag ito ay merong linilitis na kaso, yan po ay pursuant to criminal laws hmm. dahil non-bailable. Now, well, klarong, klaro, hindi sila agree ha? doon sa desisyon ng ibang hukuman naman. Na ma matibay ang ebidensya laban kay Leila De Lima. Well, you're entitled to your opinion. Pero ang importante labang na desisyon, yung desisyon ng hukuman. Hmm. At sinabi na ng hukom na malakas ang ebidensya. At walang basihan yung ibang argumento na sinabi ni Leila De Lima kasama na yung humanitarian grounds kasi meron namang special detention facility itong si Leila De Lima, no? So Respetuhin po natin ang desisyon na hukuman. Ang problema sa kampo ni Leila Delima, pag pabor, wow, ang galing nun judge, independiente Kapag hindi pabor, uh, bias yung judge. Correct. Pwede ba yun na sasangayong ka lang sa desisyon na hukuman kung pabor sa'yo? Tayo, ako, nag-disagree ako dun sa desisyon ng uh, pag-aabsulto. Pero anong sinabi natin? Respeto. respeto pa rin natin correct. yung desisyon na hukuman. But with all due respects, we disagree dahil yung pagbabaliktad ng mga testigo e covered by jurisprudence of the Supreme Court na nagsasabi na ang mga hukuman hindi dapat pinaniniwalaan yung mga pagbabaliktad ng mga testigo. Bakit? Dahil they make a mockery of justice. Binababoy nila yung solemn na pagbibigay ng testimonya sa isang formal na hearing o pagliliti sa hukuman. At hindi dapat na yung paghanap sa katotohanan ay subject dun sa capricho ng mga witnesses na magpapalit-palit ng kanilang mga bersyon. Magaling, so, magaling. ang aking pakiusap, alam nyo, ang importante rito, yung tiwala ng mga mamayan sa ating hukuman magbigay ng katarungan. Hmm. Hindi po pwede na kapag hindi paboran decision desisyon, bias, kailangan mag-inhibit. <laughs> kapag hindi pabor. Kapag pabor, ang galing naman hukuman. May okay. katarungan sa Pilipinas. <laughs> hindi po eh. Dahil anong pinag-uusapan, anong pagkakaiba ng dalawang kaso? yung kaso na naabsulto, bumaligtad ang ragos. yung kaso na ang sabi ng West, malakas ang ebidensya, walang mm. testigo na ragos. Yun ang malaking pagkakaiba niyan. At saka yung kasong nito, ito yung sabwatan. Para no. Oh. Uh, hindi ko na i-play yan kasi nagsalita na si Harry Rocky tungkol sa, alam nyo na, droga. Di bawal yan dito sa Facebook at YouTube. Okay. Sa akin lang. No? In my own opinion. No. Mag ano tayo. palabas tayo ng ating sariling opinion tungkol sa sitwasyon na ito. Para sa akin Tatlo yung kaso ni uh, former Senator Laila De Lima. I think yung unang kaso is uh, naabsuelto. Yung pangalawa naabsuelto. Lahat yun nire-respeto yan ng uh, taong bayan na naabsuelto dahil nga sa mga witnesses na bago yung statement. Ngayon, itong pangatlo na ito, nag-file sila. I think, nag-request sila ng bail o magpiansa. Dahil alam ko naman, no, na maintindihan natin na itong si former Senator Laila de Lima, eh, gusto nang makalabas. At, uh, uh, inaasam-asam niya na ang freedom. No? Sino namang hindi. Di ba? Kipagkita ka sa iyong kaibigan, especially sa iyong pamilya, ang sarap-sarap nun ngunit hindi ito pinayagan at hindi ito eh uh, binasigur binasura ito ng hukuman. Oh, ngayon pumapalag sila. Yan nga ang sabi ni Senator Harry Roque, uh, uh, spokesperson, dating spokesperson at Harry Roque na kapag yung uh, hukuman ipabor sa inyo, oh, magaling yung judge. Ngayon naman na uh, uh, parang hindi pumabor sa inyong mga request Oh, ngayon marami na silang mga komento na hindi maganda. ba? Diba? So ang sa advice natin sa kampo ni Nalila de respetuhin ang anumang naging desisyon ng hukuman. At hintayin natin dahil sabi dito 9 months na lang e eh, makapagdesisyon, no? Not longer than 9 months e eh, makapagdesisyon na ang hukuman sa third case niya. So you just hope and pray na maabsuelto. 'Di ba? 'Yun na lang. Okay? Bakit kailangan pa ng UN na mangingi alam dito sa Pilipinas? Yan ang malaking tanong. 'Di ba? Na gumagana naman ang justice system natin sa Pilipinas. Insulto 'yan sa Pilipinas. So if I were sa kampo ni Dilima sa mga lawyer, shut up na lang kayo at maghintay at respetuhin niyo na lang ang decision ng korte. Well, that's the best way. Okay? Dapat nga kayo eh, ipakita nyo ang respeto nyo sa mga judges kasi sila at the end of the day sa kanilang decision hawak nila sa kanilang mga kamay ang iyong uh, pagkapanalo o pagkapat o matatalo ba kayo hawak nila yan lahat di ba so Tama ang mga lahat ng sinasabi ni former senator, uh, former spokesperson Harry Roque. Okay? So kayong mga audience ko dito libre kayong mag-comment, mag-react, ano ang masasabi niyo tungkol dito sa sitwasyon ni former senator Laila de Lima. Dapat bang uh, payagan magpiyansa o mag-react kayo, mag-comment kayo sa sinabi ni uh, attorney Harry Roque kung tama ba ang kanyang explanation tungkol sa sitwasyon ni Dilima. Okay? Comment, react. Pag-usapan natin yan sa comment section. mag reply tayo sa mga magandang argumento dyan. Okay? Like and share this video para kakalat ito sa taong bayan para maintindihan ng lahat. At uh, follow, subscribe Don Mar TV para lagi kayong updated sa mga importanteng mga balita kagaya nito. Okay? Guys, see you in my next video. Have a great Monday and God bless you all.